Hi guys, good morning. Welcome back to my videos. And for today, may gagawin akong bagong recipe. And ito pala guys, kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, don't forget to like, share, and subscribe. Kung subscribe and pindutin nyo na rin yung bell notification para ma-update kayo sa mga bago kong videos na i-upload sa aking YouTube. And ngayon guys, gusto kong i-share sa inyo yung aking bagong recipe na gagawin. Napakadali lang siyang gawin, and ito ay healthy recipe na gawa sa tuna avocado salad. Isa siyang salad guys. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. So, ayan guys, ito yung ating recipe guys. Dapat meron tayong tuna mayonnaise. Basta tuna siya guys, ayan. And then, meron tayong avocado, isang avocado lang. Meron tayong white onion, parsley, meron tayong coleslaw. Dapat guys, kung meron kayong plain mayonnaise or cream salad, pwede rin siyang kaso naubusan ako, kaya ito yung gagamitin natin. And then, konting white pepper and salt. So, let's start guys. Gagawin ko na at ipakita ko sa inyo kung paano natin siya imimix. So, ayan na guys. Umpisahan natin. Una, hiwain natin yung white onion. Hiwain lang natin siya ng pinupino. Ilagay dito. Paghalo-haloin natin. Ayan, sunod, hiwain natin yung avocado. Medyo may itim siya. Ayan guys. Isang lang ang ginawa ko. Sobrang na siya. Masyadong ripe na siya. Isa lang yung ginamitan ko sa guys, gloves. Tapos iiwain mo ng ganyan. Na overripe siya. Kaya sobrang lamig. Masarap siya guys, lalo na pag iano mo sa tinapay. Ganyan lang yung pagkahiwa niya. And then pagkatapos, guys, buksan natin yung tuna. Ayan. Tapos halo-haloin. And then yung parsley guys. Then ito, konti lang. And then yung white pepper. And a little bit of salt. And then mix lang. I-smash mo yung i-smash natin yung avocado para maano yung lasa niya. So ganyan lang guys, ganyan lang siya kasimpleng gawin. Madali lang siyang
gawin. At napaka-healthy pa niya. Gustong-gusto ng mga amo ko to eh. So I hope guys magustuhan niyo yung ating bagong recipe. Ganyan lang siya. So ayun na guys, ready na siya. Ready na siya ready na siyang kainin. So, ayun na siya guys. Ito na yung plating natin. So, lalagyan lang natin ng parsley sa taas at kamatis. Naghugas ako ng kamay ha. So kamay ko. So, lagyan natin ng parsley sa taas. Ayan, yan. Ganyan. And then, yung kamatis guys. Yung kamatis, hindi ko na napakita sa inyo. Hiwa-hiwain natin ng ganyan. Tanggalin yung buto. Tapos ilagay lang sa gilid. Yan, ganyan. Decoration ba? Plating. Nag-practice ko dahil. Practice ko mag-plating dahil. Tama lang talagang pagkahiwa ko. Yung kamatis na to guys, isang ano lang yan, isang tawag ito, isang buong kamatis niyo. Hiwa ko siya ng kabilog, tapos hinati ko siya sa gitna at tinanggal ko yung mga buto. So ayan na guys, ito na yung ating tuna avocado salad. I hope magustuhan nyo guys, and don't forget to like, share, and subscribe para ma-update kayo sa aking mga bagong videos. Thank you guys, and salamat sa panonood. God bless us.